Hindi, nung awal yung red. Ganda, no? Hindi talaga. Oh, yan. O, dyan po, loonan mo. Hanggang ka dito, ina. Bukal na yan. Yan. Pag dalawang po mo rin, nakuha. Alam mo ba yung damong dagat? Buhok. Wait. Buhok niya ka. Si Papa baka bumagsak din. Kape na. Kuha ko to, ano, Jay, tapos padala natin kay, ano, Bia. Video na nga dyan eh. Magpa-party kami. Oh, boss. Meron pa. Pwede buti na sa li. Wala na. Second to ka rin siya. Kakasilpas-silpas. Sige, mag-uwi ko ulit. Baka Sarado muna yung dito. Bro, ilak mo ang Ano yung pattern? Ba't lalak? Hindi ko matok. Kumato. Ay, sorry po. Hindi po dito. Wala pong pasyente. Sino ba kumuha ng isang malaki? Pero yung charger sabi ko. Ma! Ha? Sino ba malaki? Hindi na nga. Dati. Ipit mga gana. Sige, pag Dati, tsaka na dyan po.